Pero pag umuwi ako guys na Pinas, syempre, baka mapupunta na naman to sa aking Junatis. Pero okay lang. So, ayan guys. Ito yung lagi kong ilalagay dito or yung aking Samsung. Yung iPhone ko kasi guys, hindi pwede siyang ipag-LS. May tupak din. Ano kayong silbi nito? Ayan. Alam nyo guys, sobra-sobra talaga yung aking pagpapasalamat sa inyo kasi nandyan po kayo parati sa aking sa aking YouTube channel, nakaantabay sa akin guys. Kahit wala ako, nandyan pa rin kayo. So, I'm very very proud sa mga aking team dyan na sumusuporta. Lalong-lalo na po Kimo Yours Vlog. Ayan. Sa team Dot, maraming salamat po sa mga lahat guys. Bilang po ako talaga full support. So anyway guys, medyo okay na din ako ngayon. So thanks God kasi syempre naging okay na rin yung aking legs. And ayan, bawi-bawi din pag may time. Support din pag may time. And syempre balik na rin sa pag-workout minsan. Pero guys, kailangan pa rin sabi ng amo ko, huwag pababayaan yung pagtulog ng maaga. Kasi sabi ng doktor, matulog ng maaga. Kailangan 10 o'clock o 9:30, matulog na kasi 7:30 naman ako guys gumigising. 8 o'clock in the morning naman ako pagpasok sa trabaho. Siyempre magbibihis. Ayan. Mahirap guys yung may alaga na matanda. At siyempre pasaway na ang ating lolo. Umiihi na sa kanyang sa kanyang short. Kailangan niya ng gabay. Minsan tumatay na lang dyan guys sa sahig. So, ngayon pala, ito pala yung ko. Hindi pala ako guys makauwi. 2 years na ako sa September. So, extended na naman ako guys ng 1 year. Nag-renew na ako ng aking kontrata. Kasi, sa panahon ngayon, mahirap yung walang trabaho sa Pinas. Kahit na may may nararamdaman tayo. So, kailangan natin ipaglaban or magpagaling. Sabi nga ng amo ko, dito ka na lang kasi pag dito ka sa akin, siyempre, kahit pa paano, hindi ka naman bubog sa trabaho. Kumbaga, yung matanda lang yung asikasuhin mo, pagluto, ganyan. Pag sa Pinas ka, kung wala kang trabaho, wala ka pang asawa, paano ka na? Paano na yung 2 mong anak? Sa bagay, tama nga naman guys. So, kaya, at saka wala pa rin talaga silang makuha na kapalit ko. Kasi mahirap ngayon kumuha, wala pa daw papunta dito. Hindi ko lang alam kung talagang totoo ba. Pero ano yan guys, nag-iipon talaga ako para ang 1 taon na lang ako dito, hindi na ako babalik. Ayan. Shoutout nga pala sa aking family dyan. Salamat sa inyo. Supportan nyo mga kapatid ko dyan. Ayan, si mama. Lalabs ko dyan, syempre. RTY, mega love shoutout. Nandyan siya palagi. So, thank you sa pag-unawa. Minsan si JM ay tupakin, charot. Siyempre guys, tutupakin tayo kasi minsan yung nararamdaman natin pabalik-balik na lang. Kaya kasama na siguro yun doon. At lalo-lalo na, ijing na tayo. Ijing na. Ayan. Team Dot. Ayan. Sa mga batch 7. Lalo-lalo na kay Mayura. Maraming salamat sa inyo talaga. Hindi ko man kayo guys maisa-isa kasi ang dami-dami natin dyan. No? Nairo-roll call ko kayo. So, mahal na mahal ko po kayo. At nandyan kayo para sa akin. Basta, support lang po sa bawat isa. At, ayan, God bless us all. Thank you so much for watching guys. Babu.